at supermarkets nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Hatod sa Indo kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang sigiraray, good morning po sa Induga Boss. Welcome back sa tayong programa. Boses kang kapalibutan ngunyan pong aldaw nin Sabado. Sarong makakalikasang umaga sa kanilang lahat. Ako po si Mardila, daing iba. Sadit sana, pero tian. And siyempre kay Banang Kaputig ni Father Momoy Borromeo, tuyang kapartner sa kalikasan. Paret! Okay, maray na agad sa Indo. Mabendisyon ang kamaning kagurangan. Oo, makakalikasan umaga pala. Marami kasi nagre-request sa akin kung pwede raw Tagalog. Kasi pa noon, mga Tagalog dito ang Bicol, ang mga Bicolano pwedeng pag-Tagalog. Magayon nun pong aga ini. Nyaong kita sa Legazpi City Abatwa. Abatwa ba yan? O, Class A. Friends. Double Class A. Na bunuan mga tugang na safe, clean, and sabi nga ni Kayan talagang di-develop mo niyan para mas maging kapakakinabang, gabus na bagay digdi po sa lugar na ini. Not only yung karne na kakaunan ta, kundi pati itong sa mga imbisita tapok ta na sana, di-develop mo niyan ni na Dr. Manny Estipona sa tabang kan DOST tangani na mas mapakinabangan at maging mas lalong environment friendly ang lugar po na ini. And this time, Father, siguro introduce ito na sa mga bisita mo niya na pag-aaga. Mga tugang nga po kami digdi sa Legazpi Abatwa and kasabay tang digdi si Dr. Manny Estipona, yung City Veterinary Officer, para magiyahan kita kan mga bagay-bagay na pinagigiribo digdi. And then at the same time, mamaya kausapin natin si Sir Alex na Eligado, ang Provincial Director kang DOST. Tangani po na masabutan ta itong tabang na itinaon ni digdi nganing ma-develop ang saro po na biogas system na pwedeng magamit not only sa tuya po siguro digdi sa paggatong digdi sa abatwa, kundi makadevelop pa ng fertilizer na magagamit ng mga farmers niya to. Okay, organic fertilizer. Yes po. Okay, Doc Manny, good morning po tabi. Welcome sa Boses ng Kapalibutan. Yes, good morning. Good morning, Father and Sir Mar. And of course, gusto kong batiyon ang sakuyang mga staff na yaon digdi, ang slaughterhouse master, ang meat inspector, and of course, ang in charge sa biogas digester, Christopher, and in the team. And of course, dakulaon pong orgulyo na kami po mabisita kan DZGB and si Father Momoy.
Aram ko po, he is a staunch environmentalist. Kaparehas ko po kan sa tuyang alkalde si Noel Rosal na sinda po talaga inaasikaso ang environment para dai po ini maraot at rather ini po i-develop and protectaran. Digdi po sa slaughterhouse kang Legazpi, nagkagawa po kami ki concept na gamiton po sa manure na which is 1.2 ton a month, more than 1.2 ton a month, and pati na rin po ini pong barahibo na talagang problematic waste ini po kundi po ini matatawan ki importansya. So right now with our partner the DOST, we were able to put up a biogas digester na kung saan mapapakinabangan problematic waste kang slaughterhouse, and pati na po ini pong barahibo magiging soil conditioner na. So ini po talagang gusto ko po pag-arugan not only here in Legazpi but all throughout the Philippines. Ang NMIS director ngani po si Alex sa Templo Nuevo, gustuhon talaga na ma-develop po ini because only Legazpi was able to put up a good solid waste management program and at the same time waste diversion program para aram nyo po ang problemang tigatao po kang pag-slaughterhouse po baga ang pagkaaramta is that madumi, mabaho, malangaw. But right now, babaguhin po natin, ipi-facelift po natin yan na idea. Kasi nandun po ang potential ng slaughterhouse. Yung manure pa lang, pwede na pong pakinabangan. Gumagastos po ang slaughterhouse ng 1 million sa diesel fuel para po magkaroon ng iboboil yung tubig para pang-scald. Ngayon, we can save for as much as 1 million, pero mag-uumpisa po tayo ng pakunti-kunti kasi of course yung production and pag-aaral ng biogas digester tuloy-tuloy pa din. So yun po ang tulong na may bibigay po nito. Pangalawa, we will mitigate the health hazard na binibigay po ng manure, yung baho sa surrounding, sa community, na they can produce mga iba-ibang sakit. So right now, at least mami-minimize. Dahing parong na. Yes, wala pong parong. So, and at the same time, we can also produce high-grade organic fertilizer na kung saan ang Department of Agriculture right now, gusto po nilang mapataas ang organic matter sa lahat na field, lahat na farming system na kung saan rely sa commercial inorganic fertilizer right now. Yun po ang maitutulong po natin once na ito pong biogas digester. So aside from the organic fertilizer, the methane gas production and the mitigation sa health ng mga populations, the community and the worker themselves, meron pa yung environmental degradation will be mitigated. So yun po ang tulong na ibibigay po ng ating biogas digester. Ayun. Okay, Father. Salamat tunon po. Isa sa dakulang problema kang environment, ito pong methane, kapag unburned methane, kapag nirelease sa air, dakulaon na problema yan po dahil sa greenhouse effect. Ano po, Alex, ano po, pero ini pinapor dahil tapig burn na pigsulo na methane, katapos siyempre dagdagang paman yan, nakulaon na pag nirelease yan sa environment, nakulaon na pang-capture yan kan carbon. Ano po? Ayun po, Father, actually through this biogas system na which is we call anaerobic digestion system so natatrap niya during decomposition kan sarong biodegradable basura. Opo. Natatrap niya methane
para magamit as fuel. So in a sense, dahil siya nakakaluwas sa environment. So magamit muna ka tao bago siya mailuwas. Ang methane po, Alex, na ang methane pag release sa environment, harmful. Kasabay po siya sa carbon dioxide, carbon monoxide na nag-accumulate diyan sa atmosphere, nagiging ano siya, greenhouse gas na nagpapakapal ka itong So kulang po baga kang na day ozone, nakaka-deplete kan ozone layer. So through this biogas system, makakatabang kita na mabawasan. So ginibukan tao na ozone depleting activities. So at least katapos ang methane kapag burned na, imbis na maging harmful, makatabang. ayun po. Makatabang po. Nagamit na igdi sa naginang fuel energy. Energy na po siya. Naginang heat energy na nagagamit na igdi. And at the same time, pag-release ka sa environment, mas nakakatabang na sa greenhouse effect. Ano po, not only that, Father po, tadi di kaya we started this phase 1 of biogas sa Legazpi na mag-establish ng biogas digester, Ngunyan, nakaigo na kitang na-create naka-develop, na-generate na kita ng flame. Blue flame at that, Oh! Ngunyan po, ang second phase na ngunyan is we are developing technology. Kasi ang biogas po kaya, 50 to 60% methane lang yan. Mm-mm. The rest are carbon dioxide, hydrogen sulfide, water vapor, and other gases. That is why yung heating value niya is very low compared to LPG. So if ano po ang substrate, ano po ang bigagamit na material para sa biogas digester? All kinds of biodegradables except plastic, hindi siya biodegradable. Agricultural. Yes, possible po. Yes po. Ngunyan po kung ang importante kaya you reduce the sizes of yung mga substrate na ilalog mo sa para madali siyang ma-degrade. Ngunyan, kung mga Dracula na mga twigs sa arugan, dapat gamitan siya ni shredder para para madali siya ma-degrade po. So, halos all kinds of biodegradables. Ang caution lang sabi ko sana kina Dr. Manny na dapat you have to be very careful na dahil malaugan yan sa COVID baga, ang panlaban sa COVID ay alcohol, soap, disinfectants. Similarly, arugman kaan dapat ang dahil makalaog dyan sa biogas digester. Ang bacteria siya Microbes baga ang... Bacteria po siya. Ang nagde-decompose baga, microbes. Yes sir, yes po. Mm-mm. Bacteria po siya. Bacteria. Ngunyan, pag linaugan ang alcohol, baka mawaranin production po ng biogas. Kaya ang dinisign ko digdi sa Legazpi Abattoir is yung madaling i-maintain floating gas holder para in kaso may several models po baga yan. Ayan po, Father. May fixed dome, may mga fixed na Pero difícil ang maintenance kayo. Pero ini ang pinaka low maintenance. Madali po siyang i-maintain in kaso may bakong igaw mo ng lila og na garomader liquor. Dahil po ang ginibo lang digde initial load ay 5 cubic meters of cow dung or carabao dung, yun lang. Mm-mm. Tapos succeeding loads pwede na sa mga halidig sa abattoir po. Diretso na po siya. Ang cow dung kaya ito ang number one source of yung natural anaerobic bacteria. Yung nga na inbagay ni
siguro medyo mag-excursion kitang diit. Ano po? Sa virus, yun po bagang problema tangon yan, ining COVID-19 virus. Bako? Paano nga pagpundo nga kan? Paano nga paggadan ka ng virus? Difícil na magadan ang virus po dahil mas dakol ang virus kaysa sa to. Mas dakol ang microbes kaysa tao. Katapos, pero kapag walang virus, kapag walang bakterya, kapag walang kuyan, dahil bububuhay ang tao. Bakong iyo. Pero ang virus, ang bakterya, pwede mabuhay na dahil tao. Integral pala sa tao. Integral. Kaya, kasabi mo kasabago po, na magagadan nga yan, magagadan nga ang virus sa tuya, kung may alcohol. Kaya sa mga nakakadango sa kuya, ano ko para lab-lab kay alcohol. Pwede na, no? Kaya magayon mo po yung biogas digester din eh. Yun po pala talaga sana ito ang by the way, hindi po baga sa albay, nakulo naman kita hindi mga pakusan na siguro sa albay, sa bilog na kabilukulan, nakulo na po kita kay mga nag-uureg, kadakol lang kita kay mga may poultry. Pwede man po inigibuon sa i-replicate in sa may mga poultry. Definitely yun po, Labi Father. Actually, sa mga researches ng mga nakalipas, ang the best daw na biogas producer ay poultry. Chicken dung. Chicken da ang number 1 na alangkaw ang production. Then, cow dung and carabao. Then, yan ang tapos, any kind of biodegradables, pwede po siyang isalbak yan. Except lang, plastic, mga yan. Ever since, plastic pampir yung kalaban sa taday madu-decompose. Ay po, ang maski wala siyang direct na epekto duman sa biogas operation mo, magkaklag siya, baka mag-accumulate siya sa loob ng digester mo, wala nang lugar sa mga influent barado na eh. So, sludge. Yes, wala nang sludge sa mga loob na no. So, ito ang pinakaano diyan. Dapat all biodegradables na. Gabos na biodegradable. Kaya magayunan po baga, this is the first phase na ang pigagamit nindo magiging fuel para sa boiler. Thermal for heating. Pero bako po, Doc Alex, pwede man po baga ini na from heat energy to mechanical energy to electrical energy. Ano po ang feasibility kaya? Yes po. Actually, nasa stage 1 kami, tapos na. Naka-generate na kita ng flame ano. Nasa stage 2 na kami ngunyan. Actually, nag-ibo ko na sa proposal 2 weeks ago, converting the biogas into mechanical. So, pag-drive din motor. Heat into to drive the motor into mechanical. Then the mechanical, kaagad mo sa generator into electrical na po siya. Electrical. Pero before that, we are conducting a study and we would like to come up with a procedure to purify yung biogas from 50% only to 100% biogas. Oh, methane. Methane na siya. So from that, i-compress na siya. Then ilalagay na siya sa LPG propane tanks. So, tank. Propane tanks na po, LPG tanks. Opo. So that magamit na siya sa mga vehicles, may transport na siya kung saan ginagagamitin siya. Gano'n ba sa mga pigbabakal na mga silane o mga Yan po, arin po kan. LPG? Maski sa mga LPG, may mga taxi ba kita ko niya po, na taxi, LPG taxi pwede na siyang gamitin ka. Wow! Magayon ang prospect po palang kayo niyo.
hopefully Ang abatwa po baga, pirming iga pong, kung iba po kamo din man storage, cold storage. Malag po kita for construction po. So actually po, Father, uga po kitang PRDP grant na 55 million coming from the World Bank and the DA. At tigalat ta po, malag po kita ki cold storage, meat cutting plant, learning center, and i-improve talalo ang sa tuyang slaughterhouse. Ang luluwasan po kung may cold storage, gabos naman kung may Oregon, all over the province, pwede nang ipag-deliver na lang igdi, maluwas package na. Yes, opo. Ano? Cut pa. Cut na, gabos Yes, na. pwede na Ready for market. ready for the restaurants, hotels. Yan po ang future na piga aalata. Magayunon po ang kampo kay ni Alex na from the heat energy, mechanical energy, electrical energy, karong off the grid na kita or ligtas na kita sa fluctuation kan affect. Oh, So brown out. Naligis. dahil man tabi. Dahil man tabi. Ayan. Okay, Sir Alex, ano po ang proseso kayo ni? Halimbawa, yung pag ano kaya, anong proseso? So step by step po para magi siyang methane. Ano po, ang biodegradable po ikag mo siya duman sa tangke na wala oxygen. Kaya Okay. anaerobic siya. Tapos siya existing duman na bacteria na methanogenic bacteria siya. Naku siyang available sa taasan na may paros duman talaga siya sa walang oxygen. Mga methane producing So, bacteria Siya na ang po. magkakaon ka itong biodegradables. Opo. So bali biogas, inuutot niya. Inuutot niya. So kinaon kan bacteria. Ito ng biogas ta. Di ang gusto sabihin mo po, ang atot, pwede man na. Hindi. Ano po, ano kayo ni? Sa ibang country garo, sa mga septic tank, forgive the kung reference. May gusin ng mga biogas digesters na, diretso naman. Oh. Ayun. So pag luwas na po niya, ini po kaya design siya for abattoir. Design po siya sa capacity ng abattoir. So we presume yung design niya ay nagsimula nagpuon duman sa 500 kilos per day ata, in-estimate 500 kilos per day. Then ang sludge niya i-dilute mo siya 1:1. 1 kilo na nakuha diyan sa abattoir, slaughterhouse. Dilute mo siya 1 kilo man na tubig Okay. So 500 times 2, 1,000. So that means 1,000 liters per day, 1 cubic meters. So ang retention period niya at least 15 days. So 1,000 per day times 15. So 15 cubic meters. So ang design niya 15 cubic meters. Yun ang niya. Ngunya pag may dakulang syudad na gusto magpa-design, magkopya sa Indo, pwede man yung tawan siguro narukaan. Depende sa Di ang potential po kini, halimbawa, condo or hotels, Yes. pwede pong gibuhan ki biogas digester. Pwede po yan. Ang problema duman sa mga hotels niyan, may mga may mga purification system na. Oo. May mga chemicals, May may mga kunyana. sabon, Oo. At least digdi po nakokontrol din da. So Opo. Kamusta po ang safety kayan? Yung safety na dahil siya sumabog. pinasiguro mo lang na arayo usage. Halimbawa sa stove arayo siya duman. Tapos ano man yan, may mga safety gauges. Okay. Tapos may pressure gauges siya. Pag na-reach na niya so bang safe na automatic ma-shut off siya. Ayun. Gura naman po ang inabot kayan na project Ano na man yan. lang yan? 300,000 lang yan? Lifetime production. 300,000.
Katapos ang output ko yan. Grabe. Ang output ko yan, pwedeng taraman ko na sa output yan. Uni pa ang output ko. Your expected po niya maka-generate din at least 3 kilos na LPG per day. 3 kilos per day. Per day. Or 113 LPG tanks annually. Oh. Bakula oh. Tapos 104 tons of fertilizer. Or 1.4 million. Organic fertilizer na. Yun po. Tapos aside from yung liquid na effluent na pwede siyang ibaribi diretso sa Pwedeng ibo na foliar garden. fertilizer. Eh po, yung foliar. effluent. Pwede siyang pambaribi tulo. Tapos yan, warang odor. So tubig na maluwas pwede mo siyang diretso na dyan sa dagat. Bako na siyang harmful sa mga sira. Ayun. Okay. May Pwede, haranin po ba kita sa kuyan? Haranin po kita sa Matibo ano? Ayan po. Sa river. Isip ko lang. Pwede ka bagay ini mga kuya na ini sa river sa mga gabustang kuya mga kanal sa kuya sa Iglesia Legazpi. Pwedeng paagihon ka tapos i-sludge kayan bago iluwas sa dagat. Ining mga sludge kay ini pwede ining paagihon sa biogas digester. Pwede po lang, pero dapat igwa kitang so kumbaga sa tawi, so may waiting area. Kumbaga, duman muna, pabayaan muna siya mga one week siguro, bago mo siya ilaog. Garo kayan, garo igong, Assimilation tank, oo. para kasabay na oxidation tank, assimilation, pand, arugan. Garo filtration tank. Kasabay na po dyan sa Kaya takong hilingon ta po. Ang dagat po baga, grabe na po baga ang ate. Grabe na ang salmonella, gabos, everything. Kaya kung paagihon gayon nga sa ini po bagang filtration o ining flood control, paagihon andyan, tanganing magamit pa ang mga sludge na ini. Pero technically feasible po yan. Ang problema po kaya so segregation kan mga biodegradables and non-biodegradables. Kung kita makaka nasa implementation na sana yan, pero is that technically feasible? Feasible po siya. Tuloy, okay siya. Although it will cost some money, pero feasible po siya. But in some way, so money na ilalaog dyan, investment for the environment, investment man, saka may returns man. May ROI po siya, sigurado po yan. Kaya lang, siguro kung may makusog ang boat na mag-invest dyan. I hope our politicians... Nakulang bagay na, kaya po, kung kanta sa yung mga nagdadagong sa satuya, mahalagaan po ang role kan every household na ining plastic talagang isegregate. Ako po, daw ang nga ibagay di, ang magiging problema po, so mga plastic, kaya from kanta po talaga igdi, money, from the household, segregation, ang key digdis, sa success kayo niyo, ang segregation, lalong-lalo kung mapipwede itong mga one-use plastic, single-use plastic, Ayun. Okay, so mga tugang, yan po ang primerong salvo kapang kairibanan nato kung yan po na pag-aaga. Magbabalik po kami, makalis lang ka nagkapirang mensahe. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Rexidol Forte.
lakas banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Agum, puto baga si Madi mo. Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mong igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na!
timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang bagong jersey, Mark Contigo. May bagong tapa, Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangayhinebra. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to. Protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to. Protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Kapalibutan ta at Tamanon ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, mga tugang, balik po kita sa ating programa, Boses kang Kapalibutan, and si Graray, ang satuya po ng mga pag-iriba, si Sir Alex, at si Doc Manny. Father, mga dagdag pong kaputan sa satuyang duwang bisita. Sa kayo po nga ni, ako pigilin ko sa na unfeasibility kani. Sabi po ni Alex satuya, technically feasible and nan mga rivers ta, mga canals, mga pagyungan sa purification, katapos, pero ang pinakamahalaga dito talaga, segregation, katapos, pwede po i-segregate, katapos purification, and then, ang mga sludge kayo pwedeng ma-convert into methane gas. Eh po, kapos yan. Eh po, sa mga darakulang bagay, sa mga darakulang pidaso, i-shred lang, tapos diretso na siya sa digester. Tapos bago i-feed sa igaw man bagang holding tank Ebo. Igaw man na holding tank, doon man na ipopurify, ipofilter. Pwede tang i-series na nakulang settling tank, tapos diretso na dun sa pwede ka na mag-designing dakulao na digester. For example, so to host the city garbage arugan, dakulao na yan. Pwede po yan kamo. Basta segregated. So, duman po bagaling bawa duman po sa kuyan sa Legazpi Sanitary Landfill. Igwa naman duman fermentation area. Ayun. Pwede pa magbugta kayo ni. Then later on, sa mga sludge kayo ni, pwedeng i-feed sa Bermi. Hindi po sa biogas kaya, direkta na siyang fertilizer na siya. Pero sa vermicomposting, nagpupun lang siya siya ang nagda-digest nin biodegradable. Pag na-digest niya, aerobic degradation siya. Kaya siya nagiging organic fertilizer. Digdi, pag luwas niya sa biogas digester, actually organic fertilizer na organic fertilizer na. Ngayon may inisip kami ni Dr. Manny na may mga literatures kami nabasa na ang mga mga balukag, mga hair kang pwede siyang i-mix sa sludge sa mga effluent kan biogas. Ang service niya is slow release fertilizer siya. Kung sabihin, it will take several years bago siya ma-digest, pero at the same time, luway-luway nagiging nadadigest. Slow release fertilizer plus. Yes po. Ang sarap sa mga problema po kan mga parawan, lalo ang pagparagamitan kan commercial fertilizer, ang daga napapanggang compaction, nadadasok. Kaya pag linawan ta kayo niyo, katapos ang magiging carrier kayo niyo, so mga buhukan, kitong mga buhok na ito, yun ito magiging carrier kayo niyo. Yes po, ang sa study po, parallel study with the DOST and the office, pwede pong maging soil conditioner. Now, aram nyo po, every time baga, nagbabayo baga kita para may aeration. Now, using this soil conditioner, ito pong mga balukag, dahil na po kita magaparbayo because ano na siya, buhaghag na. Very good ini po sa clay soil. Lalo na po sa parte kang southern barangay na kung saan ang daga dyan talagang pag nainitan o natungtungan mo dasok tulos. While using this soil conditioner na magiging produkto kan sa tuyang balukag, dahil na po siya magpaparabayo po. This is a very good cure para po sa soil. Yes, lalo na ang sistema po, ang problema po ngunyan, kapag panggang na ang daga, lusang sa states po baga, nakula ang desertification, nagiging disyerto, perang acres na naging disyerto.
ang problema talaga niyan po lalo sa na-deplete ang topsoil. Topsoil na na-deplete. So kunyan, ito po ang sarong solusyon diyan. So the use of biogas effluent. Ito po bagang jadam method na no tilling agriculture. No tilling agriculture. Itong Korean ko yan, jadam. Na bot sabi yun, dahil po para arado. Takong minsan, pag grabe ang arado, lalong-lalo na itong mga darakula o na mga plow, zero. Yung dakula o na panggang sa daga. Kapag napig ko kanin ng maray, so topsoil kung minsan napapairarom. Katapos masyado pang na kuhan sa environment. Ang sa college makita ang apod mikan zero tillage. Iyo kung mapipwede, zero tillage. Ang mais nga ni, may stick ka lang, tapos ipasyuto mo doon ng mais, tapos ayos na yun. Para di na disturb yung... Pag paradigm shifting po ini, naguhuna po ang mga parauma, naguhuna po ang mga parauma, na paghuna, kapag maawot, an-awot, kaiwal kan parauma. Pero kung giligon mo po, bakong kaiwal ang awot kan parauma. Kung ano po ba maawot, katapos pagtanong ka, gusto sabihin gayan, so imbes na mga insekto atakihon sa imong mais, ang atakihon mo na so awot, katapos pag mainiton man na maray, ining awot makakaprotect sa tinanom. Di masyado mapapanggang sa daga. Kaya magayon po ining solusyon na ining mga barahibo. Mga barahibo kaning orig gamiton sa soil conditioner, carrier man kaniong sludge na organic fertilizer. Ano po? Magayon po iniong paray. Ang potential po kay ni Doc Alex, ang potential po kay ni para sa agrikultura, sa environment, dakula o na maray. Ay, hopefully maging successful during the year si Doc Manny. Kaya kung sa kuyang po, sa ibang banwa, iguaman po kayo din? Ini pong solid waste management program, Ligaspi pa lang ang ugwa po, Father. And right now, sabi nga ni po ni Director Alex, kag NMIS, gustong magiging pilot ini. Kopyahong kang gabus na slaughterhouses kasi talagang sayang kang potential kang mga slaughterhouses. Ang slaughterhouses, ang na-equate bagayan sa mabata, malangaw, yaon sa udo, yaon sa ati. So, lalo na sa balukag na talagang pati mga estero, pati ang mga kanal nagkaklag dyan. But if we can utilize them, only using simple procedures lang. Ini nga ni pong pag-aadal po kang sa tuyang director ni Alex Iligado, yung balukag, simple lang po pag-dry, i-chop lang into a smaller particle. Kasi aram nyo man po, pwedeng sa shredder. Yeah, shredder or hammer mill. Dahil man po magugustuhan ang kang farmers kung aralabaon. Aram nyo man po ang mga farmers, medyo mga mapiliun man yan. Pero if we can reduce it into a smaller particle para madali pong maghalo sa organic, lalo na kung sa sludge, organic fertilizer, and pag linaagta na yan sa daga, sa tanuman, nagde-decompose po yan. Ang paghuna kakadaklan, ang hairs din nagde-decompose. In the presence of organic matters, nagde-decompose yan, but slowly. Ang kagayunang gayan, aluyon pong mawara ang epekto sa daga. Dahil slowly release po nitrogen, carbon, calcium, magnesium, and other present in the hair na kaipuhan kang tanom. Wow. So yun po ang kagayunan po. Kaniong partnership with the DOST, this product utilization talagang dakulaong puntabang sa farming system tadigdi po sa Bicol. Professor Doc Alex,
Pero parallel po ini sa coco Coco fiber. coco dust, Coco pit. coco coir. Pwede man Coco siya. Actually po, parehas siya eh. Soil conditioners. Po. So, slow release man siya eh. Lalo so coco. Ang coco fiber kaya, dahil naman siya diyan, may use na siya. Pero yung coco pit talaga, for soil conditioner siya. Para arugan. So, Magayon na maray. although ang ginagamit, ang purpose lang niya is to modify yung soil texture. Iba kasi ang soil texture sa soil texture pwede siyang sand, clay, loam, itong soil texture. So pag sand siya, pwede mo siyang dagdagan din coco fiber. Opo. And a small slight percentage of probably clay or loam para maging loam soil siya. So itong Mag-perfect ng potting soil yan. ay pwede na po siyang so pwede mo siyang baguhin ang soil texture. Kaya maski ang sa Israel nga ni po baga, mga mga sand siya disyerto. So binago din ang soil texture. Ang importante, ang daga ay magkaigwa siya nin alangkaw na water holding capacity. Ang sabi yun, magkaigwa siya nin water, mabaribi mo siya na di magsisink in lang sa tubig. Ma-retain siya para matanuman siya. Kaya po baga itong so kay kan Israel, technology kan Israel, saro sa mga pagsasabi pa ninda, this desert will bloom again. Desierto kadaklan sa Israel, pero mailing mo, dakulaon ang agricultural produce nila. Binago nila sa soil texture kaya Kaya from desert to agricultural land, is feasible po pala. Productive siya Diba sa nga sa kuta, dyan sa mga kahit itong rimimba ka ito, kadawal kan mga na mga daga na natambunan nin baybay. Pwede rin itong gamitan nin mga dakol na soil coco dust incorporate mo lang coco dust one. So from this nagpuon kita sa biodigester. May pag-asa po ining mga dating dating mga quarry sites dungon yan binayaan na kang quarry sites. Garo pwede ta ma-reforest ini. Pwede po yan baguhan ta lang sa baguhan ta lang sa soil texture niya. I-recondition ta so daga. Reconditioning, restoration. Recondition siya. Ang kaya so yung mga pulang daga lalong-lalo. So very malnason yan, clay. Halos dahil mabubuhay ang mga tanom dyan. So kaya recondition mo lang. Kaya magayon po ang potential kay ni kung Legazpi pa lang kung gabos na banwa, gabos na mga syudad, mga probinsya, maggibo kay niyo. Grabe po ang potential para sa agrikultura, sa environment, and then of course para sa health. Kung kukain ta po, kung para sa health, usually po baga, kuminsan ang hilang nakukuha man sa slaughterhouse na bako masyadong nag-observe na maray kang sanitation. Kaya magayon po ang mga tugang, magayon po maray ang potential kay ni, ang karahayan kay ni. Ano po? Ayun, okay. So Doc Manny, after kaya na makuha mo na nito sa mga fertilizer, ano na pong gigibunin do? Yes, actually, we're planning to put up a organic container demo farm surrounding the biogas. We're planning to organize the spouses of the butcher. Digdi po na nagatrabaho sa slaughterhouse para matawan sila additional income, additional na pagkakakitaan through using the product of the biogas
digester yung sludge na organic fertilizer, and tuturuan po natin na magtanim ng high valued crops para meron pong additional na income yung mga spouses. So yun po ang next stage po ng itong biogas. Sarap po sa mga pig-isip ko po, Doc Manny. Halimbawa, ini mga farmers co-op, dawa nga itong sa kuyang LSA sa Santo Domingo, pwede ko po itong gamito na gamiton ini, tanganing garong magiging demo farm. Right away, you have a demo farm. Yes, so po. Gusto kong suportahan ang Department of Agriculture program, yung plant project ninda at the same time. Saka yung mga plantitas, yes, opo. May container farmers. May calling nga ni po sa Department of Agriculture to increase the organic matters sa mga farming system kang mga parauma kasi Pilipinas ang pinakaibaba na organic matters. Ikumpara sa iba-ibang country. Less than 1% ang organic matters kita not sa tanom o sa farming system ta. Ang pinakalangkaw is Japan na 16%, so mailing naman po ang mga produkto. So we heavily rely on inorganic farming system na duman kita minulat. Kaya tama po ang sinabi mo po, Father, kaya po magkaugwa po kay paradigm shift. Pag-abot sa farming system, pati po sa organic, sa slaughterhouse, na kung saan ipi-facelift ta po ang slaughterhouses. Ang panabutan ile-level up ta, babaguhon, gagamiton sa potentials na nagiging problema para for the future, and lalo na ngunya na crisis, dapat i-recycle, dapat ma-recycle. Tangan makatipid po ang gobyerno, yaon man sa na ang waste, magiging beneficial sa farmers. So yun po ang saro sa obheto kaniong biogas digester and other solid waste management program kang syudad kang Legazpi. Saro sa mga possible service po kayo di, takito po baga, nagka-problema po kita kito kan so ASF? Yes, until now po, good ang Legazpi is negative pa po. Katapos, yung kitang problema kan, is there a possibility na alimbawa at yung mga backyard racers, they can just bring their pig here o kung kaya, pwede mag-apod sa indo, kuhaon nga ining sa mo yung origigdi, katapos mabayad nun sana katapos. Is that a possibility? Right now, ang practices po, ang nagbabakal po ka mga produkto kan sa tuya mga hog racer, ini pong meat vendors, sinda po meat dealers, sinda po ang nag-uururon. But aram ko po, Father, na gusto mong ipaabot sa tamang presyuhan, ugam na po kitang pig-create na kooperatiba, the Legazpi Livestock Poultry Racer Agriculture Cooperative, wherein makokontrol ta po livestock Legazpi Livestock Poultry Racer Agriculture Cooperative. Poultry sa po ito, pero so pati livestock yaon na po duman. Ang livestock po yaon po diyan so karabaw, baka and so hogs. Now this will be a check and balance sa presyohan. Ang vision po kang kooperatiba para ma-check and balance so presyo sa live weight or sa farm gate price, so cooperative po ang mabakal kang presyo kang mga origninda, and ipapakatay po digi sa tuya. Pwedeng once na ugwan na po kitang cold storage, pwede po digding i-stock, or kung ang kooperatiba may kauro na restaurant or hotels, pwede na pong i-cut into tamang sizes. Tapos pati packaging and iyon na po ang ipapabakal. So it very will be good. the cooperative will total comprehensive service kan Legazpi Abattoir. Yes, opo. I will involve the cooperative here in the abattoir, kung ano po ang opportunities, marketing opportunities na pwedeng makatabang sa cooperative and the farmers para bako lamang po sana so private individual ang naggumagana pag-abot sa hog industry, livestock industry, but the farmer themselves
mas magayon po. Tapos mas magayon man yan, tama ko control po itong ASF. Yes, po. Kaya magayon po ang coordination ng dikang DOST, Legazpi Abattoir, ini pong Department of Health, katapos sa Department of Agriculture. Department of Agriculture. Yes, po. Yan po ang trademark ng opisina ta po, Father. We always rely on the partnership, public partnership, private partnership, para maging effective po ang programa. Dahil po magastusan masyado ang city government, but gabos po ma-involve. So yun po ang sa tulong. Magayon po. So ano po, yun po nasa pipeline kang Legazpi Abattoir. Kamu po, Doc Alex, hindi po ang mga kuyan, ano man po ang magayon po ang participation din digdi na so science, technology, nakulaon na tabang sa pagpauswag kay ni. Magayon po baga na itong pigadalan nindo sa DOST, in-implementa digdi. Nakulaon po role. Ano pa ang ibang, ini sa Legazpi Abattoir, sa ibang industry. Ini pong sa ano kaya, so ining biogas, sa inherent na purpose digdi talaga. So makatabang sa mga LGUs na mag-comply duman sa Ecological Solid Waste Management, Republic Act 9003. So hopefully baka pwede na maging model ini, ma-copy man nila sa iba, no? Then regarding sa other ecological environmental technologies, we have several technologies available po sa kung ang mga marketplace halimbawa, we have the technology on biofertilization, parang organ. Halabaon na drum lang siya. Drum tapos ilag mo lang dito sa lawg sa mga hali sa mga biodegradables. Tapos after 3 days maluwas duman, degraded na siya. Fertilizer bioreactor ang pulmikaan. Bioreactor, yes. So drum lang siya, tapos luway-luway ang pag niya. So may retention period siya diyan. Pag load mo digdi, pag luwas duman, ayos na siya, degraded na siya. Igo po ako duman kan pareho po ang kanso sa drum baga. Katapos sa mga food wastes, pigpa pa. Ayan po. Pinapano siya. Tapos igo siyang activator. Biodigester ban. Bioreactor ang apod. Bioreactor. May activator kaming kinakagluan. May activator. Bacteria man. Bacteria man. So usually po paano ang decomposing haluyon. Pag wala po kayang so bacteria, so dahil talaga trichoderma ang pinakasikat ng trichoderma. Pareho po ba kayo ng chicken dung? Pagka mabataon, pero kung ipaagyon siguro sa bioreactor. Iya po, mga pirang days lang yan. Pag luwas nun, wala na siyang manggayon na. Digest, parang garo siya digdi. Maluwas sa biogas, na siya? Fertilizer na siya. Ito mo lang. Ngunya kaya ano po ang bacteria nindo? EPG pwedeng gamitan ki EPG o IMO ano po siya? Unfortunately may patent siya. May patent, so nag-develop, so agency na available po yan. Available. Po. May supplies in the perme. Babakanon lang talaga, so bacteria. Tapos Saan po yan available? Kami po ang makiki-organizer duman sa Bigutan, sa opisina namin sa Bigutan. So may igwa kaming 1,000 kilos capacity, 3,000 kilos capacity. Hindi po, so garo microbes na ito. Ay po, may built-in na po yan. Kaya lang built-in na sa pag mabakal ka itong bioreactor, kasabay na sa babayaran mo, so supply kay itong bacteria. So bacteria ito, Okay, kaya po, tabi, mga tugang, taon-taon sana mabalik giraray kami, makalis na.
jersey. Mark Kakiwa. May bagong tapang. Stanley. Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 10:42. An oras hatod sa Indokang Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, mga tugang, balik pa kami ni Father Momoy sa Boses sa Kapalibutan ngunyang pong Sabado. And siyempre, si Doc Manny, siyempre talagang rin napado man ki dakulang problema so mga hog industry, no? Yung mga hog racers ta nagka-problema, but then madali so naging action man po tabi kan opisina nindo para ma-mitigate kung ano man po so sinapanindang problema tabi. Pwede pong ma-update kami sa status ini po sa African apa flu, African swine flu fever. Ito daw po ang mga problema ta sa kuya perming imported. Yes, so po, lalo na. So, sa kuya, COVID, halit mo sa China. Bata parehas yan pandemic.
Oo, pandemic. Ang stage Talaga, kayan, so imported. ASF is pandemic, the COVID is also pandemic. And China po ang nagpuon kang ASF. Duman nag-brew sa China up to the time na nagkalat buong kinakba na naman. So that's pandemic. Talagang the best talaga sa pandemic. China, no? Oh. Dok Manny, kumusta na po ang status ko niya? Kan nag-industry ta, di sa Legazpi? Yes, ang industry ta sa Legazpi up to this time, thank God, we are still negative sa ASF and we're now planning to repopulate the hog industry digdi sa Legazpi. Talagang nagkagwa po talaga kita kay hog scarcity. That's why we experience spike on the pork price. Nagarabot kitang 360. But right now, thank God, talagang God is good. Nagbaba na rin po ang price. Nag-aabot na lang po kay 300 to 290 ang pork. And so live weight na from 210, nag-abot na lang po kay 160 to 150. So that's a good news. And so ngunyan, gusto ko nang makarepopulate na. So immediately, we were able to organize the cooperative na ini po requirements kang Department of Agriculture. Digdi po paano ipapaagi ang gabos na tabang, gabos na benepisyo from the national government. Kung dai pong cooperative, dai farmer organization or association, dai po sila nakikidil sa individual. So that's why yaon na po, very thankful po ako dahil aktibo ang sa tuyang mga elected officer na farmers mismo. And we're now planning to make an intent letter sa Department of Agriculture para maka-apply kita sa Inspire program. Ini pong Inspire program, ini po so repopulation program kang Department of Agriculture. So guminibo naman po ako kay program for the repopulation sa local, sa Legazpi. Tig-title ko nga ni po ining Save Legazpi Hog Repopulation Roadmap. Letter S is stand for sourcing of fund and sourcing of stocks. Dahil warang-wara kitang stocks, nagkulang talaga. Pati sa breeder, wara na, naubos. Because of the ESF. And pati sa fund naman, makairakman kung dahil kita kung babakalon. So we're able to talk with the Department of Agriculture, Rodel Tornelia, and they pledges us na maka-avail kita sa Inspire program. So that is the letter A, availment on the Inspire program and adoption of the guidelines sa pag-repopulate, which is AO 6 and 7. Pati na po subantay barangay ASF. Pag day po kita nagsunod sa guidelines na yan, illegal ang gigibuhon tang repopulation. So dapat naaayon po sa programa, sa policy and guidelines kang DA. So letter V, safe ban. yes, so po. And letter V is the activation. Ini po so veterinary biosecurity officer and the barangay biosecurity officer activation and training. Ini po kasi the predicament of both pandemic, itong COVID-19 and the ASF pandemic, parehas po yan. They share the same predicament. Ang biosecurity measure, yan po ang equivalent kang health protocol sa COVID. So kaipuhan maukudan, kaipuhan may mag implement kaining biosecurity measure. So kaipuhan ang training. Ang mga urig dahil mong pwede mag-mask. Yes. So kaipuhan talagang adalan. So yun po ang veterinary urig dahil mong pwede mag-social distancing. Yes. So kaipuhan talaga ang biosecurity measures. Biosecurity implementor. Ininangani po. So BVO and VetBo. Pigapod ta. And letter E is the enforcement, enrollment sa PCIC. Aram niyo po ang PCIC, garo mas na PhilHealth ini sa masa na kung saan libre po ang insurance coverage. Kay po, yes, kay po lang may pandemic,
Wipe out sinda. Wipe out pati sa kapital. So Mm-mm. takot na sindang mag-engage sa hog industry, hog racing. Bata Pero kung pag naka-enroll, may ASF, halimbawa, may 100 heads ka, gabos yan. ubos yan, highly contagious. That's why through this PCIC program, ini po talagang pigpo-promote ko po ini na maka-insured ang gabos na hog racer ining digdi sa PCIC while libre. Ang sa PhilHealth baga may 600 sindang counterpart, but here libre ang kaya nindang makollect from 10,000 to 20,000. So yes, masisave Makakabawi ka lang. Yes, makakabawi. E paano yun po kung sudarakulaon ng hog racing? Ay yes, barato man lang po at 2.25% man lang or 225 pesos lang ang insurance, ang premium kung darakula na. Sarap po sa mga problema kan mga backyard racers. Ito pong feeds, garo ba pikapayaman na sa ninda? So feed ko yan. Yes, so po yan nga ni po minsan nag-vlog man po ako kay ang pinakamatibay tang congressman si Joey Salceda na dapat matawan ang attention. Bako lamang po sa nasubrid, sulahi, pati su feeds. Kasi 80% of cost of production is feeds. Yan sa pinakalangkaw. Dapat kayan makontrol kang gobyerno para mas mapababa taso cost of production per kilo. Arayuon po kita, that's why nag-i-import kita Nata, mas barato po pa no ang farm gate price ninda, ang kapital dahil barato ang feeds. So yun dapat matutukan ini kan Department of Agriculture and the national government na dapat ang sakuya nga ni dapat mag-engage ang national government ki feed mill. Kasi kadaklan po is Kandiluwasan po. Garo commercial. Garo ini pong mga sunmig. Garo empleyado na sa nang kita kan sunmig. Yes, 80%. Halimbawa, nag-produce kan 10 mil. 8,000 feed cost na po yan. Kumusta sa farmers? Kaya alam niyo po ang istorya ng mga paraumat yaon sa construction. Yaon dig sa syudad. Dahil arabo na magtrabaho sa umahan, abo na mag-aratamang kihayop. Why? 80% wala na dahil na ninda na-recover. Because yaon na po sa commercial. Dawa nga ni isa kuyan. Dawa nga ni isa lukad. Nagmahal na ang lukad gunan. Pwede dahil magkilo ka doon. Yan po. So, yan po mga dawa po sa rice. Iyon po ang number one ang problema tap. Ining pong pricing. Katapos, di po pwede maka Doc Alex, di po kita pwede makapag-produce di mga saradit na feed mill. Yan tabi pa nga gabitong kan cooperative. Yan ang inisip ko man nga na yan Actually, ko kaming feed formulation kan mga livestock and poultry. Papasahon na lang kaya lang tayo kung ano tadawaran nag-adaptar kaan. Igo kaming yan naman ka po sa mga ingredients na kaipuan na locally available materials. Pwede na siya ito ang pwedeng puro imported. Pati hilang imported. Tapos igwa kitang variety nin urig na resistance sa ASF. Mas kuyang pa. Mas maray pa. Mas manamit pa. Local pa. Tapos may feed formulation kasi mga local lang na kamote, arugan, available lang. Oo. Ini po bagang at least anin ko pong kamote, mga anok, mga iba pa mga kasaba, di masyado naapektaran kan bagyo. Kung dakula po challenge yan, Doc Alex, na itong mga formulation katapos itong mga saradit na feed bill, na dapat para umano sana kung kaya magkaigwang garong sarong kada banwan magkaigwang garong shared facility po baga garo shared equipment facility na halimbawa sa Santo Domingo o dawa sa Lidong sana duman po nga duman sa kuya ibugtakan mill so mga kataraning duman na mga nagbabakyard racing pig racing dumaw na sa ipag-process.
Yes, dapat mga pudan po kita sa mga mga congressman, mga legislator na dapat matawan and attention. Sana ining bayanihan 3 imbis na ipanao na kung minsan po baga ining purpose ang ibabo na magtrabaho nagaralat na sa dakan purpose. Pero kung halimbawa i-invest po baga ini sa mga i-invest po itong 400 billion ito 400 billion 400 billion. Part of it lamang ibugtak sa mga araw kayo niyong paagi. At least sustainable. Sustainable po. Pag tinawa mo na ang 2,000 sa kada saro sa ng liko kan, wala na. Pero kung ibinugtak sa irrigation, sa mga equipment, mga feed milling, pag binugtak yan para sa mga araw kayo ni support sa mga araw kayo ni, nakula na bagay, may multiplier effect. Ako po. Kundi, nga tadaan nahihilig kita sa importation. Ayan. Doc Manny, naging very itong sa campaign nindo para sa enforcement matindi, matitibay man sa mga kaibanan po nindo na nagporsigir talagang sigurohon na ang mga pigbubuno diyan, pigpapabakal areglado. Yes, so po talagang saro sa mitigation sa ESF is the unrelenting enforcement activity. Talagang dapat duman kita o mag-invest para day po tulos maglaog ang mga helang. So bakit nga ang po yung meat inspector? Yes, gabos po ni mga meat inspector ta. Si Ben, si Christopher, si Tupe, si June, o ni si Mr. Long Arimado. Pwede po si Mike. Kumusta po ang sa kakaroon po kayo ng ASF? Sa ASF, ang sintomas po kayan talaga, sa buhay pa lang, igwa po siyang kalintura. Igwang fever po ang, kaya pag may fever, sarong symptoms na pwede po siyang may ASF. Kasi nigwa po siyang... paano nahiling ang kalintura na pigok kuya naman ang... May ano po kami, may thermogun. Thermogun. Thermogun, duman po ang piga. Pareho kan sa tao po. Sa tao. Pang nagabot po ki 40 degrees ang init niya, kalinturado po talaga. Siya. Kaya iyon po ang may virus yan. Apo. Duman po lang sa checkpoint, duman po pigigibo na po yan. Tanda na po makalaog talaga digi sa slaughterhouse. Panduwa po sa mga organ, ang ESF po, ang symptoms po kayan, nagiging pali, nagiging doble o triple ang kadakulaan po kayan. May nadakula, may nabutog. Po. Tsaka may mga blood clot po yan na nagbibilog sa kada mga organs, alam mo sa puso. Yan po ang mga symptoms. May blood clotting. Opo. Sa kulit. Gwa po siyang mga blatted na pula. Nag-ano po yan sa... Pero may mga, pantal-pantal. Opo. Yan po ang so, mga tugang, kung mabarakal ka mo, lalong-lalo na sa mga para sa saod, bago maggibong masiramon ang dinuguan, dapat hilingon mo na, katapos hindi man sa mga para barbecue, hilingon mo kung may mga pantal-pantal. Ini po ang ang pinaka po sa mga. Opo. Bago po bakal po sinda sa merkado, ilingon po ninda kung iyan igwang timri. As in, ilingon po ninda duman sa nakasabit duman sa mga tindahan ninda. So, meat inspection certificate. Bago po kami mag-release kang orig, nagkataw po kami kay meat inspection certificate na gustong sabihin, yan po ligtas, malinig, as in wholesome meat na pwedeng itinda po sa merkado. Ayun. Okay, Doc Manny, last message po sa mga kababayan. Yes, of course, gusto ko magpasalamat sa kuya mga staff, first of all, sa saindang sakripisyo na tigigibo. Ang sa kuyang motivations nga ni, let us not work, let us serve. Because once you serve, you will go further.
Pag nag-work ka lang, naisip mo lang magtrabaho, this is mind setting na pag nagtrabaho ka, nasa isip mo pagpagal na, pag there are lots of obstacle and problem, minaikrad na tulos, minaabo na. But once nasa isip ta ang pagserbe, we will do more than what we are working. So ganyan po ang satuyang motivation sa opisina, and thank you so much guys sa hanggang makaabot po digdi sa biogas. Nagpuon lang man po kita kaini istorya, but right now ugwan na pong biogas, and may directions na kita na pwedeng arugon kang kadakla na may slaughterhouse, and we are offering help na padagos niya ini pong ma-replicate sa ibang slaughterhouses. And of course, thank you so much din kay sa tuwing alkalde Anuel Rosal sa iyang padagos na suporta sa mga programa sa gabus na project kang sa tuyang opisina, and of course kay Director Alex Aligado na siya po ang brain kaniong biogas digester sa iyang pag-design, and padagos po kaming makikiuron sa padagos na support, especially dakol pa kitang kaipuhan, dakol pa kitang project, lalo na ining solid soil conditioner na kaipuhan ng equipment. Hopefully yaon pa po ang sa indang suporta to provide us equipment necessary to process this hair to become a smaller particle, and para magamit po sa mga farmers, and of course yung biogas needed more equipments na para magamit na sa tuyang boiler. It needs a special burner para ini po makatipid po kita. We are spending 1 million pesos a year for this diesel fuel. Sana magamit na para makatipid po kita sa expenses. So thank you so much, and of course Father Momoy, thank you. You are our idol, especially bilang staunch environmentalist. So kang ako binalita ni Sir Mar, sabi ko I will invite the DOST because I know bako karaw-karaw ang saptuyang interviewee. So thank you so much Sir Mar sa panahon na yung partner. Opo, partner, ang bendisyon Ang mahal na Diyos at sa tuyang unyan sa ngalan nama nin Ake sin Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang yan po sa sarapang presentasyon kang programa ang Boses kang Kapalibutan ngunyan pong Sabado. Sa pangarap po kang bilog na tropa, Bunjing Tanay, so maya pong chief technician, cameraman, gabus na, para alsa, gabus na. Pagkatapos siyempre kasabay ta si Arvin, so maya ang IT. Nagraray, kami po ang sa mga lingkod. Ako po si Mardila, dahing iba. Okay, salamat po. Sa indong nadangog ang programa Boses kang Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure